Pansin ninyo, napakitim na nung ano, langis oh. Pulbo no. Palpa yung brake. Ito kagandahan talaga pagka ikaw ang nagme-maintenance ng motor mo, lalo na yung mga intermediate or basic maintenance. May kita mo yung mga dapat gawin, mga dapat pang i-adjust or linisin. Kagaya nito, sobrang dumi na nung ano, nung brake, front brake. So kailangan baklasin, linisin. Ito medyo makapal pa naman, tatagal pa ng mga ilang buwan yung ano, brake pad. So need lang ito linisin. So kagaya din ito yung sensor, ABS sensor. So ingat lang sa pag ano nito, medyo mahal-mahal din yan. So yan yung babaklasin naman natin. One down. Ito yung may tagas. Ito yung may tagas. So tinanggal natin, lilinisin natin yan. Papalitan natin to. Tsaka yung oil seal na nasa loob nito. So sa ngayon, linisan na muna natin kasi masyadong madumi. Ayan. So ito yung dust seal, tapos i-remove natin yung oil seal sa loob ng inner tube, ng tube na to. Tapos papalitan natin, hugasan natin to, yung loob. So natanggal natin tong dust seal. So ito yung oil seal. So may lock pa rin yan dito, circular lock. Sisikotin nyo lang yan dyan para matanggal. So kita ninyo, kinalawang na yung circular lock ko. Medyo madumi na, napasok na talaga. So pumapasok na kasi yung tubig ulan dito. So pumapasok na yung tubig ulan dito, kaya ganyan na naging sitwasyon. Linisin natin yung loob na yun. Tanggalin tong oil seal. Napakahirap tanggalin na itong oil seal. Pansin ninyo, napakitim na nung ano, langis oh. So yun na, sobrang itim na nung langis. So kahit wala pang tagas yung front shock ninyo, kung medyo matagal na rin yung naging serbisyo ng motor, recommended pa rin natin na palitan yung fork oil ng mga front shock. Kasi kung kagaya ng motor ko na daily use, siguro ganito na rin yung langis niyan. Napakaitim. So much better na palitan natin yung fork oil. So ito yung mga lilinisan natin. Natin linisin yung
Ito, kung makikita nyo kasi napakadumi. Hindi. So yon, tapos din tayo sa wakas. Nakita natin yung sheesh, parang bago ah. So ngayon kakabit na lang natin ito. Tapos na tayo, kakabit na lang natin ito dun sa motor. Good. Thank you very much.